Kumusta? Lagi na lang nakataas yung balahibo sa ulo. Galit ka ba sa akin? Ba't ganyan ka makatingin? Mga kasinag, good morning. Cellphone muna ang ginamit ko ngayon. Update ko kayo ngayon kay Pagaspas. Pagaspas, good morning! Good morning, Pagaspas! Andito si Pagaspas mga kasinag. Ayun sa loob. Good morning! Kumusta? Ha? Kumusta ka na, baby Pagaspas? Ayan mga kasinag, may inuman dyan si Pagaspas. Ayan may liguan din siya. Mamaya papalitan ko ng tubig yan. Hello. Kumusta po? Ba't ganyan ka makatingin? Ha? Pagaspas. Ba't ganyan ka makatingin, Pagaspas? Po? Kumusta ka na? Lagi na lang nakataas yung balahibo sa ulo. Galit ka ba sa akin? Seryoso ka lagi. Pagaspas, kilala mo ba si Bagwis? Pagaspas, kilala mo ba siya? Hindi mo kilala si Bagwis? Pagaspas, pag nakita natin si Bagwis, ipapakilala ko sa iyo ha. Yun ang bago mong kaibigan. Pagaspas, kinakausap. Seryoso si Pagaspas mga kasinag Hindi ko alam kung bakit seryoso ito. Laging ganyan siya. Kita ba mga kasinag? Mga kasinag, nakikita nyo ba si Pagaspas? Ayun medyo madilim lang. Kasi nga mga kasinag, itong bahay ng kalapati, hindi naman para kay Pagaspas ito. Para sa mga kalapati ko ito. Nagkataon lang na anong nagawa ko na. Binigay naman sa akin to si Pagaspas. Kaya si Pagaspas muna nilagay ko mga kasinag, hindi yung mga kalapati. Pero mga kasinag, wag po sana kayong magtampo or magalit. Gawa ng ito kasi si Pagaspas mga kasinag, hindi po mananatili sa aking puder. Hindi ito tatagal sa akin si Pagaspas mga kasinag. Gawa ng ipinaalam ko na po ito sa DNR at pinapakuha ko na po sa kanila. Ako po mismo ang nagpapakuha kay Pagaspas. Sabi ko nga mga kasinag, baka kasi madisgrasya dito mga kasinag. Nakakaawa naman, baby pa talaga siya. Kasi ako talagang sisisihin yung mga kasinag pag nadisgrasya ito sa akin si Pagaspas. Ipaubayan na natin sa DNR mga kasinag. Sila kasi ang may alam at sila kasi ang nakakaalam at may karunungan pagdating sa mga itong ibon. Kasi si Pagaspas mga kasinag, kailangan din niyang i-check. Kailangan matingnan talaga ito ng veterinaryo, yung mga doktor sa mga hayop. Kasi yung isang paa niya mga kasinag may diferensya. Hindi natin alam, baka kailangan kasi ni Pagaspas ng gamot or kung anong vitamins na para sa kanya na pwedeng inumin niya or iturok sa kanya para sa kanyang paa. Pero hindi naman namamaga yung paa mga kasinag. Parang matagal nang injured yan, yung paa niya na yan. Ang problema lang kay Pagaspas mga kasinag, pag kumakain siya, halos hindi niya hirap siyang idakma ng pagkain yung paa niya. Tapos pag dumadapo siya, parang dumadaplis sa yung hindi siya, walang pwersa. Ganun yung paa niya. Nakakaawa naman mga kasinag kung mananatili sa akin si Pagaspas. Kaya sana sa lahat po ng aking mga viewers, subscribers, sana maintindihan niyo ako mga kasinag na si Pagaspas po hindi na mananatili sa atin at hindi na tatagal. Nag-aantay na lang ako sa kanila mga kasinag kung kailan sila darating dito, kasi ang message niya sa akin, aalagaan ko daw muna ito si Pagaspas. Kaya mga kasinag, pasensya na po ha. Salamat po talaga kasi patuloy pa rin kayo nandyan na sumusuporta sa aking YouTube channel. Kaya salamat po talaga mga kasinag kasi hanggang ngayon, andyan pa rin kayo na sumusuporta sa akin.
Salamat po sa lahat po pala nag-sponsor para sa ating simbahan. Maraming salamat mga kasinag. Tatanawin ko po itong napakalaking utang na loob sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo, lahat ng aming pangarap at lahat ng aming mga kahilingan ay hindi magkakamayroong katuparan. Kaya maraming salamat mga kasinag. Gulat ko dun nagsara. Ayan na si Pagaspas. Sinarahan mo ako? Galit ka sa akin? Ba't sinaraduhan mo ako? Hindi naman. Hindi naman pala. Kala ko sinaraduhan mo na ako. Kala ko nagtatampo ka sa akin. Hindi naman pala. Pagaspas. Pagaspas, harap ka nga dito. Pagaspas. Smile ka nga. Kung makapansin nyo mga kasinag, yung kanang paa niya diba? Tagilid na tagilid. Ayan mga kasinag, andito si Mrs. Ayan Asan na yan? Gaano ka dyan? Kala ko sino nagsasalita. Iwan mo natin si Pagaspas dyan mga kasinag. At magre-ready lang ako ng kanyang almusalan. Pakainin natin siya. I-ready ko muna. Kasi yung almusalin yan mga kasinag nasa ripa. Malamig pa yun. Gawa nitong ibabad ko muna sa tubig para mawala yung lamig. Siya namang ipakain ko dyan.